ano. Ano ba rin klase? Eh, pag yun. Ano? Ha? Ay, naman ni Lumini. Awat tayo. Hindi, ay ito naman. Ay, tiny. Ang butay mo eh. Mungkin kuha na. Isda, kung nalada. Lumpo na pinasaway. Yan nga di. Ito ito.
Ate mo dai. Ha? Wala tatlo.
Hello. Ading kuan, pilas. Pilas adi. Adi pilas luang niya. Ada tu kuan ano, ada di ilang utang. Eleto. Pa, kinuyod-uyod ini. Soal sangat ada motor. Ya buat siapa? Ilon. Four. Yan. Exercising na. Waray pa. Dulag ada. Harayo pa. Pala. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Thank you, I am fine, and I hope that you are too. Hi guys, today is may seahorse ako. Sound. Uri ngayon yung kaparong ni Kalib. Pagabi uri na naubos ang battery. Hindi rin na madaraga. Hindi ako marunong mag-ano sa Shopee para makapagbenta ako. Kasi hindi ako marunong ano sa mga ano tawag mo? Sa Giante? Paano pa yun? Kasi marami akong stub toys na gusto kong ibenta at saka mga damit-damit sa online. Kasi hindi ako marunong.
Today, ako ay magre-repack ng laurel or bay leaves. Recado. Recado ko lang tao. Sintin pa rin. Sintin pa rin. Para may background ako, ilalagay ko siya dito.